muna tayo ng sagot nila. Hindi. Before siya maghihintay ng sagot nila, Chief. Hindi, sabi na kagad nila eh. Sabi na kagad nila, ano eh. Ano? Abangan na susunod na kabanata. Hindi, Chief. Kasi hindi nila alam ang flow ng work eh. Hindi nila alam. Wala silang pakialam sa work flow. Sinabi ko na nga eh. Wala silang pakialam, wala silang pakialam. Ang gusto lang nila yung sa kanila. Hindi, Chief. Dapat nagsalita ka doon. Nagsalita ako. Ano sinalita mo? Hindi nga, sabi ko, critical nga dyan yung part sa ano. Hindi. Wala kang pagkailan kasi alis ka na. Tartado. May pakialam ako, may pamilya ko to. Pero may February pa. May February pa yung tandaan mo. May February pa katapusan. May pakialam ako dahil this is my team. This is my fucking team, man. You care? Of course I care. Ay! Di nga, you don't care. You guys are band of brothers, you know? We are band of brothers. Kiss yan! If your brothers, kiss them, man. We share the common goals, man. Yeah. What? As a team. Suck my dick, man! Daw niyo, nagkita lang